Totoo bang buntis ka? Magsabi ka ng totoo. Oo, buntis ako. Bakit? May problema ba? Alam kong di ka buntis. Nagsisinungaling ka lang. Busog mo lang data. Busog mo lang data. Busog nga ibagbagam. Buntis talaga ako. Nagpa-check up na ako. Wait a minute. Ba natin bang taon? Bandag na pay. Nangarunti pasok lang, bandag na pay. Di pa nagkura, di napal na, di nakabandag. Uh. Hoy, Emma! O bakit? Anong problema mo? Totoo bang buntis ka? Magsabi ka ng totoo. Oo, buntis ako. Bakit? May problema ba? Alam kong di ka buntis. Nagsisinungaling ka lang. Busog mo lang data. Busog mo lang data. Busog nga ibagbagam. Buntis talaga ako. Nagpa-check up na ako. Asan yung pruweba mong buntis ka? Pakita mo nga. Gusto mo talaga ng pruweba, ha? Ayaw mong maniwala sa akin. O ito. O ayan. Dalawa pa. Mamili ka kung saan kakampante. Kita nga. Di naman totoo to. Pentel-pen lang to eh. Pinagawa mo lang sa recto to. Peke yan. Akin na nga yan. Huwag mo nga akong pinaglololo ko. Lokohin mo na sarili mo. Wag lang ako. Akin na nga yan. Baka isumbong pa kita sa darling ko eh. Darling, magbibisit. Kakaiso nga may labs ko, inagaw mo pa eh. Hoy, for your information, ginusto ko at ginusto din niya. Kaya wala ka nang magagawa dahil buntis na ako. Buntis, buntis. Pabugsita ka takot. Eh di gawin mo kung kaya mo. Salamat ka, may natitira pang katinuan sa isip ko. Akin na nga yung piti ko. Di mo naman kailangan to, peke nga to, di ba? Bahala ka na nga dyan. Dyan ka na nga. Wait a minute. Liga langit kastig pa natin nga na po. Bali talaga ito na may isang panahon. Pinagbubutag, pinag-uyag. Nakamamat ang tunit na agas. Tudo pa yan. Sige, tudom. Masibukan ti tarong kaw. Ay, singlot dito, singlot di jay. Masinglot kong tugid dati, si bubo nga tarong ko. Tatawang kaagaw mo. Hi, Kuya Andres. Good morning. Bakit anong meron? Mukhang magandang araw natin ngayon ah. Ay, oo, Kuya Andres. Nakita mo ba si Baak? Hindi. Bakit? Anong kailangan mo sa kanya? Meron kasi akong good news sa kanya. Bakit? Ano pa yon? Nahihiya kasi akong sabihin sa'yo. Baka ipagkalat mo. Sabihin mo na. Nahiya ka pa eh. Hindi ko naman ipagsasabi. Nahihiya ako pero mapilit ka. Ito na nga. Bakit ano to? Hindi mo ba nakikita, Kuya Andres? Piti. Oh no.
Ano, Kuya Andres? Hindi ka makapaniwala, no? Buntis ako. At si Baak yung ama. Mas pak ni Baaksi ka. Nagsabay na. Ano, Kuya Andres? Hindi ka ba masaya sa akin? Para sa amin ni Baak? Masaya naman ako. Congrats sa inyo ha. Pwedeng akin na lang to. Ako na lang magsasabi kay Baak. Baka kasi pag ikaw magsabi, makumatos yun eh. Ako na lang na. Pwede? O sige, Kuya Andres. Kasi pag ako yung nagsabi, baka mataranta yun. O sige, diyan ka na. Pupuntahan ko si Baak para ipakita ko to ha. Ukis si Sabang Baak. Laspak aglumang ka. Ayos. Pero, tama ba yung ginawa ko? Bahala na tan. Basta ba? Artan.